Forget a boring shower, this glowing DIY soap will light up your bath time like never before. Natural moisturizer that keeps your skin soft, smooth, and hydrated, hindi dry tulad ng ibang sabon. At tumutulong makaalis gaya sa odor, perla, at papaya soap. Nakaka-glow at nagbibigay skin brightening, lalo na magbibigay kinis malambot sa ating kutis. Nagkat nga lang ako ng kaunting papaya soap at kinadkad ko ito, depende na rin po sa dami ng ating kakailanganin. Depende na rin po sa papaya soap na ating gagamitin, at eto nga po yung natural na dala na rin ng perlang sabon. 1 to 2 tablespoon nga po ang aking ginamit o nilagay dito sa sabon na perla. Dito nga sa perlang sabon, naglalaman na rin to ng all natural na coconut oil. Bibigay natural moisturizer na tumutulong magbigay malambot, makinis para sa balat natin. Maiiwasan din ito ang pagka-dryness. At heto na nga po ang dami ng ating nakadkad na sabon. Pinagsama na rin natin ito kasama nagbibigay deodorizer na rin ang dala ng baking soda. Tumutulong din itong mag-detoxify lalo sa ating balat. 1 tablespoon po ang aking nilagay. Perfect kombinasyon na rin to sa ating mga pinagsama-sama, nagbibigay skin brightening, tumutulong na rin to sa mga pagka-dark spot ng ating balat at binabalik sa pantay na kulay, kasama na rin ng coconut oil. 1 teaspoon ng coconut oil ang aking nilagay. Siyang magbabalance dito sa ating mga ginamit. Bibigay refresh at malambot para sa ating mga balat. Halu-haluin nga lang po ang mga sangkap na ating mga pinagsama-sama. Pagkatapos ko nga itong haluin, kukuha lamang tayo, natatansyahin ko nga lang ito sa dami ng aking kakailanganin. Katapos, doon mismo sa sabon natin, ihulma natin o yung pabilog lamang po para buo. Perfect itong gamit-gamitin, magbibigay brightening, tumutulong na rin to mag-alis gaya sa odor. Higit sa lahat, natural moisturizer na rin ito that keeps skin soft and stay hydrated para sa balat natin. At ang kagandahan nito, tayo mismo gagawa ng ating magbibigay glow brightening at pantay na kulay sa balat natin. Matagal din tong matunaw, gaya na rin ng madalas nating gamit na sabon. Gumawa nga ako ng net o yung paglalagyan para dito na rin natin ilagay yung ating hinulmang sabon na pabilog. At heto'y magbibigay gently at exfoliate na rin. Natural na kinis para sa balat natin at napakabango, lalo na malinis sa ating kutis. Nagbibigay glow at skin brightening. Regular lang na paggamit, makakaalis na rin to gaya sa dark spot. Matipid na rin itong gamit-gamitin. Radiant and Glow Soap. Napakaganda nito para sa ating balat. Magbibigay kinis, maputi. At heto nga ang ating ginawa, matagal-tagal din magagamit. Sa paggamit nga nito, at heto na yung magsisilbing mong sabon mo na rin sa pagligo. Dahan-dahan mo lang tong i-scrub sa ating balat. Tumutulong na rin tong magbigay exfoliate. Kinis, pati libag, inaalis na rin ito. Napakaganda rin ang texture nito, nagbibigay moisture, hindi dry, at matagal-tagal natin itong magagamit, sabay mo lagi sa pagligo mo. At heto nga ang magsisilbing Radiant Glow Soap mo na rin. Napakaganda ng texture niya. Nagbibigay smooth, moisturize, at sobrang lambot nito sa ating balat. Kakaiba at nagbibigay puti. Thanks for watching, guys!